Okay. Dito kami sa... Taas na. Oo, taas ng pundo. Pundok? Pundo. Andun na yung isla. Second floor Maliit. naman. Saan ba yung Camino yun? Oo, kumino na yan. Pero hindi pa rin. Nakapunta ka doon? Hindi pa. Ganda daw dyan. Diyan ano si Brad Pitt. Nakarating na rin ng Brad Pitt. Si Brad Pitt sa friend. Oo Ang nga friend daw. niya. Diyan sila nagsushoot. Hmm. Oo, sa Anong movie? Troy. Troy? Troy. Oo, diyan sila nag-shoot. Tapos doon sa window ng Duera, nag-shoot din doon si Game of Thrones. No, hindi Game of Thrones.